Mga kalingap, sa pagkakataong po ito ay babalikan natin ang pangalawang vlog natin kina Disday. At maaaring ma-realize natin kaya pala maraming dumarating na biyaya sa kanila dahil grabe po talaga ang pinagdaanan nila. Tara pong ating balikan. Masyadong madami kasing groceries ito. Parang binili natin buong grocery. So yung sa akin pa, isa pa po dito. Sa pang box po dito. Ayun po. Opo. Grabe daming blessing, daming nagpaabot ng tulong ay. Opo, maraming salamat po sa inyo lahat. Daming awa. Natulong sa bata. Hello po. Kaya mo na, kami na lang. Kami na lang kuya, at madami ito. Dami ito. Grabe. Kami na lang. May biscuit oh. Asa po yung mga bata? Ay nag-ano po yung isa, sama po sa bundok, yung isa po nag-eskwela. Oo. Yung dalawa lang po na andi. Yung isa ko pong kapatid may lagnat kaya tinatapal. Ate, nagulat ka? Ate Mary Rose? Iyo po, nagulat ako. Wow, may biscuit. Dami ito, madami kaming dala oh. Iyo oh, hello. Tsaka yung isa sa bali tatlong Masaya sila kuya, ano? Nagulat na masaya pa, no? Puti, dukaw ka lang dyan. Tara, baba muna natin to. Oh, bless. Oh, please ka, nalilinguin niyo. May mga dala kami pambaon nyo ha. Ng mga bata to oh. Dami. Yan, mga to. Sometimes masarap sumigop ng sabaw ng laki may ng mga ng mga ganyan kasi ito mga baon ng bata. So ito naman nagamit siya ng diaper. Oh, diaper. So, may diaper siya. Tama, may diaper na. Diaper. Siyempre pansit. Baon ng mga bata. Dinamayan ko yung mga baon ng mga bata. Pansit. Kung gusto niyo magpansit. Ito may mantika. May mantika. Ito yung gatas ni ate. Gatas ni ate Mary Rose kasi di ba siya breastfeeding siya. Dapat siya na lang ang maggatas. Oh, yan. Tag-isa lang kayo, yung isa bigyan nyo na sa bata. Oo. Pwede naman. Yung isang gatas sa Ito, asukal. mga kapatid mo, Biba. Yung isang gatas sa daan. Oh my Asukal, God. 2 kilo. Wow. Ikaw kuya, nakape ka? Nakape din, no? Kaya, Sabi nga ni Ruben, ni Bumbayo, baka naman ngayon, sabi ko ang Cedric, ara mo na ha. Oo. Sa inyo pa ako yan. oh, may diaper pa si Bibi. Diba? Saya-saya na May diaper si Bibi ah. Grabe ay, pagod kami. Motor lang ang gamit namin, no? Gamit kami ng mga May diaper ka oh. Ito kung may juice. Laki mo. di ko alam. May Ito, bibi pa si Bibi, oh. kapag ka, Gusto na siguro yung Bibay. chupon Para siya. may supon. Palaman, Sa pinapag, ito. palaman. Handaan. Ito mga dilata na itong mga kalingap. Yan po sila, ate ako. Yan. Mga na to. Nagtutulong sa amin. Yan, wow. Ito yung Bibi. Oh, Bibi, oh, may diaper ka, oh. Diaper, oh. Wow, upo, diaper. Sa kanya, binagbibigay naman na sa kanya. Kasi may ibang pamilya na. dami oh. Dami. Ayun. Alis niya ko ko. Bibi, oh, may diaper, may biscuit. Ano ka, biscuit? Buhay pa garos nasa lata na, buhay pa sila. Buhay pa yung Buhay pa sila, nalukso pa. May dumating sa inyo nga biyaya. Diba sinabi? Ay ako, nag-ano man ko sa inyo. Diba? Pero wag mo ko ano sa kamera. Pahiling yan ng mga aking nga, nasa abroader din. Ito Pahiling madaming mga natin. corn beef. Alam ko paborito niya yung corn beef. Paborito. Dami po. Pwede na kayo dito, tindahan nyo. Oh, bili na po kayo. Anong bibili? Tinda po. Di ba? Pwede naman simula sa maliit. Ay, iyo, ano paborito ngayon? Iyo, garagawan mo akong sagot na. Ito pa yung Ito oh. Hindi, oh, may shampoo. Oh, may Wow! May Colgate, may Wow, may Colgate pa, oh.
Oh, Oh, ganing magtubo ng ipon mo. Ito ba? Ito. Kuya. Ito kay ano? Ito. nasaan pa yung, ano, Kasi pang matanda. yung kapatid mo? Asan? Ito yung bata. Maglali ka puti. Patitas. Lapit ka puti. Bigyan mo yung ano. Wow, may toothbrush. Ayan, ano. Tag-isa kayo. Iisa kayo. Apat yan. Oh, ito oh, mga toothbrush. Oh. Ayan, mga toothbrush ha. Oh, yan, Toothbrush ha, para alagaan maganda ang ngipin. Maganda pati yung bata. Mana din kay ate, ano. Ito, pampaligo. Wow, may ano, sabon. Pampaputi ito eh, para pumuti ka Yan na. oh. Ito, O, may shampoo. Wow, shampoo. Tapos, Wow. pwede walang pambabad. Yan, ang maganda. Tapos ano, Yan ang, Ito. yan ang maganda. bigas. Ay, ito, ano yung, ang alin ang maganda ate? Bigas, yan ang importante sa lahat. Ang bayan si Sidri. Kaya, Inay, wow. kaya anong nararamdaman mo kuya? Saya ka kuya? Sobra po. Dami niya no, parang pwede na kayong tuminda dito. Oh, inay, oh. Mga kalingap. Wow. Dami. Anong isakyan niyo din? Siguro halos kayo yung ano, sa pagbablog ko, ito yung pinakamaraming groceries na nabili. Opo. Salamat po. Pero dapat talaga Ikaw, masaya ka? Sa inyo yan. Dalagan nyo naman tayo. May mga baon dito. Gusto mo? Oh, yan, oh. Ito, baon pag-aaral. Para baka tamarin ka na. May balon na ngayon ako araw-araw. Wow. Bibigyan mo din ito. Kapitbahay mo ba yan? Bibigyan mo din. Salamat ka. Ang masasabi mo, may baon ka na. May baon ka na. Salamat. Kuya Ruben, naghihingi na yung alaga ko. Hinidahingi. Kain na kayo. Ay, ang dami mga marites. Ay, Kiling nga, Kuya Ruben. tuwang-tuwa po. Tuwang-tuwa kayo. Ano? Naghihingi din, oh. Oh, kayo yung laro. Wow, yan. Ate, gusto muna tayo. Ate, anong masasabi mo sa kanila? Masayang-masaya ako para sa kanila kasi natanggap na nila yung dapat na matanggap nilang tulong. Nanghihingi din yung anak ko, oh. Ay, ang hingi din. Sige, bigyan. Siya. Oh, puti lang naman yan. Hingi din, oh. Dahil to, hindi nakaano. Ang galing, ano. Ay, ano mo pala ito? Siya gin man nag-ano. Ang galing ng ano. Siya gin nilang. Oh, ngayon di maano na sila. Ay, Natutulungan po. Matutulungan na sila. Matutulungan po ng kalingap. Ano? Matutulungan po ng kalingap. Malaking tulong po yan sa kanila. kay birthday. Oo. Ang saya-saya ngayon ah. Parang ang saya sa lugar na ngayon ah. Grabe. Sobra na saya. Hapon may pansit kayo galing sa akin. Iyo, iyo. Dahil birthday ng anak ko. Yung ani. Ay, happy birthday po sa anak nyo. Salamat. Yan si Ate Ning. Yan Ay, habo pala. laging natulong sa kanila. Ay, siya Sa po. araw, binigyan sila ng 5 kilong bigas. Ay siya? Ako, di na Oo. sila yun. Buti naman. Nagbigay naman sila ano, yung dati wala pa yung kalingap. May nagdating na nga sa akin. Yung mga kapitbahay mo yung mga nagbibigay-bigay. Lalo na po yan si ate na hindi ko nasasama. Bibi, ano masasabi mo, baby? Ay, bawal. Ay, hanggang inarte. Oh, may diaper ka na nga ni. Oh, Oo. Grabe, nagkakain na. Dami po kasi mga kalingap. Ito, biskuit ito. ute, oh. Kinulang kayo. Din ini, oh. Oh, pag kinulang kayo, ay hindi pa ano. Bahala na lang, Diyos anak ko dalhin. Ano ba ito? May laman ba? Wow, oh. Legit, may laman. Oh, biskuit, Ang oh. biskuit talaga. Oh. Ay, iyo, oh. May chocolate to, tantan. Ano, di na kayo magugutom niya, kuya. Hindi na po. Ano masasabi mo, ate, Mary Rose? Di ko alam, sobrang saya ko. Maraming salamat po sa mga nag-sponsor. Lalo na po sa, OFW, sa Team Kalingap, lalong-lalo na po kay God. Sobrang blessing. Sobrang At syempre, saya namin. Dun sa mga tumulong Po sa sponsor. mga sponsor. Maraming salamat po. Yan, may mga tumulong mamaya. Isa-shoutout natin yung mga tumulong. Wow! Ang daming biscuit, baby. Kung nakakakakan ka lang, ay. So, kuya, ready ka na bang maoperahan? Ready na po. Ay, hihiwain yan. Ito po Okay lang, hihiwain yan. Puputulin. Basta mapaoperahan niya. Huwag na puputulin.
Hala ka. Ano lang yan, siguro idudugtong lang yung buto niya. Opo. Wow. So, siyempre, Yan ang pinaka-importante, may mga maopera. nagpauna ng magbigay ng pang-pa-opera mo, pero ipunin pa natin. Opo. Kasi, siyempre malaki pag operation. Pag napagsama-sama natin, sapat na yung pera, papa-opera. Saka na po. Opo. O kaya pa naman yung pambira 1 year, at least na. Kunting ano lang yan, siguro mga next month matuloy ng operation. Opo. Wow, excited ako. Mapapa-opera Paghahandaan na natin yan kasi Opo. medyo malang operation eh. Opo. Sobra. Siguro mag-budget tayo siguro mga nasa 100 Ayun. Oo. Para masakali So I think magsobra naman siguro yun. Opo. Pero kailangan natin mag-ready. Opo. Kaysa naman dali na natin agad. Oh, di bali Tapos ng kulang-kulang ang budget sobra, natin. wag lang kulang. Makakapag-taste ka pa naman kuya? Opo. Nakatiis ka nga ni 7 buwan. 7 buwan na? 7 buwan ka ng Buwan na yan, Opo. Kumusta naman yung pakaramdam paggagabi? Medyo nakakirot lang po. Medyo lang, Oo. pero kaya naman. Kaya naman po. Nakakirot-kirot lang po siya. Nakikita ko nga, natalon-talon ka lang. Talon-talon Hindi lang nasakit po. pag natalon ka? Hindi nasakit. Hindi naman po. Ito po yung parang nangangalay din po pag naliligo ako sa ilog. Alaba. Nalaba. Sabi ko ako na maglalaba, siya na lang daw po. Nakakapaglaba ka. Opo. Napatid ko lang po sa kanya yung Pwede ka laba. maging labandero. Trabaho ka na. Huwag na operahan. Joke lang. Ayun, si Dre. Pero kuya, Hindi mo na maisipan kasi po sa pag-depress ay naisipan niya Padikti. ngayon na ngayon. ay sa po, Nandiyan, okay na. Magpadikti. Tatabang naisipan, Ka magpabigti. Naisipan po niya pag nade-depress po siya, naisipan niya magpakamatay. Kaya sabi ko, ayun niya, sabi ko okay na, kaya wag nang huwag ganun. na. Huwag kang huwag kang magpakamatay ha. Hindi man po. Hindi na. Pero andito na ang Team Kalingap. Tandaan mo, lagi mong isipin, may awa ang Diyos. Kaya kanya binuhay kasi siya ang gagawa ng solusyon sa mga problema. Huwag mong babawiin yung Maswerte ka kay si Lord lang ang may karapatang magbago ng buhay. Opo. Dami oh. Hindi, guilty ka lang Inay! Inay, Ate. sako lang, walang bigas. Ate, paano kung bumalik na si mama mo? Manghihingi ng bigas. Anong tatanggapin mo? Ay, ewan ko lang po. Baka sako lang ibigay ko. Hindi yun bigas. Sako Pambira lang. ka. Pambira ka. May Pero asawa ano na mo po pa rin? yun. Ano? Si Lola po ang tutulungan Anuhin ko. mo na lang. Ay, si Lola mo na. Oh, Si Lola. Yan dyan po. Nagkikilabandera po si Lola. Asan ngayon? Nakikilaba po. Ay, Naglalaba. Ayan dito po siya yung bahay. Lola mo. Kawawa din si Lola. Oh. Sige, tulong-tulong. Oo, yung bigyan ko ng bigas, dilata. Kasi madami naman. Biskuit. Tsaka mabalik pa naman kami dito para maghatid tulong. Oh, wow. Oo naman. Excited doon ako. Balik-balik tayo, di ba? Nasaya naman. Kuya, ano na? Taraba na. Tama na tayo. Oh, puti. Magkakataon mo na. Pag pa-opera, ay ka na, malusog ka na. Malusog ka na. Oh, wow. Papalusog ka muna bago ka operahan. Ito, kapatid na sunod sa'yo. Anong masasabi mo? Anong masasabi Sasabi mo? mo, puti. At marami ngayong regalo. Oh, Salamat. salamat po. Oh, tama yan. Very good na. Ano? May baon-baon ka na. Wow. May asukar kita. May gatas. Gatas pa. Gatas. O may meriendahan pa dyan. O, may pansit, may May tinapay. tinapay. May palaman pa oh. May pa, diaper Si Bibi, may didi pa si Bibi oh. May Kaso didi hindi pa man niya si Bibi. ginagamit ata yan. Anday man Puro po. lang Ayaw sa'yo na lang, magbili Hindi niya. kasi pagsunod ko ya, pag medyo malaki Pag na. malaki na. Kasi kailangan nito, dapat Dapat kasi kailangan butasin, tubig. ano. Di ba na Ayun, na tubig? tubig po. Kaya lang niya, para mainom na Para tubig. dahil siya nagang... Oo, tama yun, tama. Tubig. Wala pang baby, kaya hindi pa alam. Ayun, tubig. Tubig. Tubig to na to. Ang tubig mo kaya natin baby, absolute ha. Wow! Pag napaoperahan ka, bawal kang bumuhat ng mabigat. Tama.
Tama. Magtinda-tinda na lang kita. Ano? Tinda-tinda na lang. Tinda-tinda na Kasi lang ano po. ka, magaling kang magtinda, no? Magluluto-luto habang may Oo. tindahan. Kaya fishball, ano, Eh. kahit bike lang or motor, ano. Ay, Tapos meron ay, hindi mo Delikado pwede ang bike eh. motor. Ay, may ano ka na sa motor? may trauma na phobia po. Trauma. Hindi, yung motor na ano, na may sidecar. May Tapos sidecar po. itatabi mo lang dun sa ano, sa Yung school. sa doon ka sa Tapos may mga ay yung sa quick-quick. eskwelahan ko quick Ay, malaki ang kita dun ah. malaki kita doon tapos Oo. may tiritinda akong matinda akong gulay-gulay. Ay, mayaman ka naman. Di ba? Tayo nakikita magbubundok. Bagay, O, maganda dahil naman sa kanila di kuya na kasi kayo yung apat na magbubukid. kapatid niya, pasok din sa school. So sila dalawa, edi maluto-luto na lang. Tapos tabi lang doon sa malapit sa eskwelahan. O edi doon na lamang kain na yung bata tanahalian. Pwede naman sila hapon na umuwi sila na 4, 5. O edi kuya na lang bantay sa fishball, kung ano naman, di ba? Yan ang gusto kong yan ang gusto kong tulungan. Yung nag-iisip na paano mga raos. Di na kayo Sama sipag magbubundok. lang kuya. Oh, Kama para buhay isip ka na na mga puti, di wala. ka na Na magbubukid. ganyan ako, natutulong pa ako. Wala, okay lang yung nangyari lang yung na-accidente. Pero babalik Kalingap. naman sa inyo. Maraming salamat po sa mga tumulong. Baba na bibig ka na papaya ko. Ate, ito pa cash. Ito muna ang ano, bibigay ko ano, Malaki Ito. na po yun. 2,500. Ay, mabuti na lang po itabi mo na lang po yung para sa operation ni Cedric. Sige na. Madami naman po kang kaya. Wala naman po akong bibili yung bigas. Marami na po kami bigas. Ay, grabe mga kali, ayaw tanggapin. Tabi mo Hindi, na lang ano po lang yan to. sa ano, sa operation po ni Cedric. Kalimbawa kung may bayaran yung mga kapatid mo sa school, ito na lang, at least meron kayong pocket money. Ay ano, Hayaan ito mo na na lang at- po 500 na lang Hayaan po. mo na at 500 na lang. 500 na lang. Para ano na, madami naman po. Mayaman na pala pag yan. yan- Ako na lang kaya, utang ko na lang kaya. Kung wala pong ganito, pwede matanggap ko yan kasi bibili ng bigas, pagkain. Ay, madami na po. Sobra-sobra na nga ni po Niyo. Dahil nung katabi mo na Ano lang na po lang, yan, 500 na lang. po. So mga kalingap, ito ipunin natin daw pang para sa sa pang-operation. operation po So meron naman po tayong mga paunang bigay na para sa operation ni Cedric. So inaipon po natin yon para mapa-operahan po si Cedric. So kakaiba si ate talaga, no? Di ba naman, dami. Tumutulong siya, tumutulong siya sa mga tumutulong sa kanya. Kasi tayo tumutulong tayo kalingap, tinutulungan pa niya tayo. Malaki na po yun. Pang mabayad sa eskwelahan. Sure ka? Saka, opo, tabi mo na lang po yun. Marami kasi Malapit yung na lang pera. po ang wala po. Oo. Ito po nga ning tigbigay yung ano, 1K 1,000. sa akin. May tira pa. Kaso piso na. Piso na lang. Piso na lang. Ay, lang po. Hindi po, madami. Kasi po yun, 1,000. Nagbili pa ako ng bigas. Grabe, Nagbayad ako sa mga utang. Pambihira na Kaya yan. yun po ang natira piso. Pero ngayon po, baka di naman po. So ito na lang ay para sa operation. Opo, tabi mo na lang po. Dagdag na lang. Para po, mabilis-bilis. Ay, gusto mo nang maano? Para Na-excited, ano? Excited ka na! Hindi ko alam po sa matulog. Tabi mo na lang po yan, Sir Alvin. Ito may bulsa man ako. Salamat. Meron na. Pamilya. Dalawa pati ang bulsa ni ano, Kuya Robin. Meron pa ang sa bulsa. likod, doon. Wow! Really, really. Ano ba? Ay, di gulpi. Oh, kapot-kapot mo na pati ang toothbrush mo ah. Ay, may Habang mabulok garo ang ngipon mo ah. Meron ako baba sa labas ko. Ano lang kasi kami, nag-groceries lang dyan lang kami. Hindi sa diet kasi ano. Ano, masaya ka na? Masaya ka na. Ano sasabihin mo? Ano sasabihin mo? Huwag dito nakain na biscuit man. Tinod. Ano sasabihin mo? Salamat Salamat po. po. Salamat po. Oh, yan. Ikaw, baby, ano sasabihan mo? Salamat din po. Didi, nagpasalamat ka din, Didi. Ito, Puro ka rin it ha. Ano sasabihan mo? Kain ka na biscuit. Kain biskuit ah. ay, gutom na ata si ano. Gutom ka na. Oo, dididi muna yan, dididi. Dididi muna. Gulpi ka ng ano, bibi. O kuya, sa'yo na lang. Kuya, anong masasabi mo sa tumulong sa atin? Unang-una po, nagpapasalamat po ako sa Team Kalingap, sa mga tumulong po sa amin, sa OFW, lalo-lalo na po kay God. Maraming salamat po. At sana po, mas umano po kayo. Maraming matulungan. Opo, mas marami po kayo matulungan. Maraming salamat po talaga. Ayan.
Welcome, you're welcome. Salamat po sa Sponsor po din po. Maraming din po salamat mga na bumibigay po sa amin, lalo na pong pagkain. Marami na po ito. Siguro nagkaya na. Grabe. Ano ka talaga, no? Masayahin. Kaya na wala siya ng mga no more words na para Grabe. masalamat siya. Diba? Kasi sobra na siya ng kuya, di ba? Salamat. Salamat kasi nag-iipon kami ng mapa-opera. May mga nagpa-ano ng Oo, kaya masaya na sila. Excited din kami na makumpleto na yung budget para isugod na sa operation room si Kuya Cedric. Nagwawala. Ayan ate, Ate Mary Rose. So yan, last message. Talagang parang saya-saya mo ngayon Hindi ko alam sasabihin ko. Oh my God. Maraming salamat po talaga. Hindi ko akalain ganito yun dala ninyo po ngayon. Sobrang hindi ko alam. Nai-excited ako. Maraming salamat po sa mga nanood at naawa, sa mga nag-sponsor po, at lalong-lalo na po kay God at sa mga Team Kalinga po. Maraming salamat po. Ayan. Umaapaw ang ko. Ang ligayahan ng galangit. Punta kay Lord. Ay, wag na mapunta mo. Ay! Grabe talaga. Kaya kuya, siyempre nasabi nung isa dun sa kapitbahay, minsan kapag nade-depress ka daw, naisip mo ngayon, dito na Team Kalinga, huwag mo nang iisipin. Hindi na po. Ay, dahil ng paa mo papaoperan ko, utak na. Ang kinaisip-isip mo yan. Gayahin mo si Ate Mary Rose, napaka-strong kahit namatay na yung tatay, iniwan ng nanay. Pati kasama ikaw nag-aalaga sa mga kapatid mo, nagpapaaral. Tapos ikaw kuya ay hindi pa makapagtrabaho. Siya, pa din, lumalaban, nakangiti. Pag dapat lumaban ka. Laban ka lang. Pag sumuko ka, talo ka. Pag lumaban ka, panalo ka. Yan ang sabi. Sabi nga niya, tawanan mo yung problema. Yan. Antayan. Dapat mana sa'yo ang anak mo. Bibi. Mahihiling mo, bibi, ang video to pag nakula mo. Hindi na kaya si trabaho, yung gaya ni nanay niya, di ba, na hindi pa naman mga tagal yung patay na tatay niya, naiiwan na yung bata, di ba? Pwede sana siya gawa, maganda pa, pero hindi niya nagawa, lalo na tinatawanan niya lang talaga sa problema niya. Di ba kuya? Hindi na siya believe na ako sa'yo. Nakakabilib. Marami ding nabilib na mga viewers sa'yo. Sa kinaharap mong problema at nilalabanan. So, isa ka inspirasyon din sa mga viewers natin.